Balongaw. Dito. Dito. Balongaw Hilltop Adventure. Ay. Hilltop eh. Akit pa tayo. Turn right toward Nabudog Road, then turn left. Para tuloy tayo nag-outing eh. Joyride. Ay, dito nga. Tayo ng joyride natin. Hello world and to everyone. Kumusta po mga kababayan ko? Welcome to Filipino TV. Andito na po tayo sa Balongaw Hot and Cold Spring Resort. Maganda po dito mga kababayan ko. At papasyal po tayo ngayon. Biglaan lamang po ang ating pagpasyal. Bibisitahin ulit natin ang Balongaw, Pangasinan Hot and Cold Spring Resort. Talagang protected po siya. Maganda, malinis, at maayos. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino TV. Please subscribe to our channel to continue more sharing the good valuable content sa mga nasasakupan nating pasyalan. Ibabahagi po natin. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko. And to my sister channel, Filipino Life Stories, maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Andito na po tayo sa Balongaw Hot and Spring Cold Resort. Nag-improve po siya talaga at ngayon po ay biglaan lamang po yung ating pagpasyal. Sabi ko nga kanina na ito po ay biglaan lamang dahil isinabay po natin sa ating biyahe, sa ating trabaho. Kaya naisipan po natin na i-cover po ito. Sa next na visit po natin, maliligo na po tayo para masubukan po natin yung hot spring. At talaga daw mainit daw po talaga. Although wala po ako na interview na bisita dahil sa maraming tao at marami pong mga kanta na iba-ibang kanta, yung mga video okay para iwas po tayo sa copyright. Kaya maglakad-lakad muna tayo, papasyal at talaga nag-improve. Meron po silang zipline dito sa next na visit po natin ulit at magpabahagi po tayo ng ating mga adventures. Ito malinis, walang basura. Siyempre, lahat po tayo maging responsible. Dapat magdala po tayo ng sariling trash bag kahit na po na nagbayad po tayo ng entrance fee. Pero obligasyon po natin na tulungan ang ating lokal na pamahalaan na maging malinis, maayos po ang ating kapaligiran, lalo na ang ating mga tourist spots sa Pangasinan. Isa po ito sa maganda. Yan. May swimming pool po dito. Yung banda doon daw ay cold. Tapos ito daw po ay hot. Cold yung nasa kabila. Hot po itong nasa kabila din. Marami po kasing bisita ngayon. May mga birthdays at special occasion. Tuloy-tuloy lamang po ang ating paglalakad dito. Shout out to everyone. Thank you very much sa support na binibigay nyo po sa ating channel. Maraming salamat po. At yung mga nasa ibang bansa, miss nyo na po bang umuwi ng Balongaw, Pangasinan? Ito na po yung na-develop na Hot and Cold Spring Resort. Ang ganda. Protected area. Halos wala pong naputol na kahoy. Ayan, ang ganda. Tapos, marami pa pong mga chicken na native ako nakita dito eh. Ibabahagi ko po sa inyo mga kababayan ko. Yan. Ang lalaki ng puno, halos yung mga acacia, yung nandito, acacia. Nakita ko po acacia dito eh. May mga din po. Ito yung malaking pang ballroom. Malaki po ito amenities nila. Hindi po tayo makalapit dahil po iniiwasan po natin yung mga tao na nasa paligid.
Dahil meron po silang okasyon, kaya syempre, iwas din po tayo. May mga upuan din dito, but sabi nila for rent. And I will give the description below, mga kababayan ko. May bago po dito na hanging bridge. Pupuntahan po natin itong hanging bridge. Yan, ang ganda. Our channel is growing. Maraming salamat. Mabuhay po ang Pilipino. At magpatuloy lamang po tayo sa magandang pag-share ng valuable content. Magbahagi po kayo, mga kababayan ko, kung anong gusto nyo po na puntahan po natin. Awat loobin ng Diyos ang lahat. So maglalakad tayo hanggang doon. Ang haba. Sa next po, maliligo na po tayo dito. Yan, protected area pa rin yan. Oh. Wala pang putol-putol na kahoy. Thank you very much, mga kababayan ko. Umabot na po sa ibang bansa yung ating channel din. Maraming salamat sa YouTube industry na naging bahagi po tayo dito. Thank you very much.